Welcome to Donmar TV News Channel. Na-recruit ako noong 2014, first year, kung saan din po ako uh, nagsimulang pumasok. Uh, may nagyaya po sa akin na maging member, uh, na kumandidato bilang student council sa ilalim nung SAMASA, o yung Sandigan ng Mag-aaral para sa Sambayanan, isang political organization sa loob ng uh, PUP. At pinakandidato po ako, nanalo. Uh, pagkatapos po namin nanalo, yung unang Kita ko po sa kabataang makabayan na binabanggit nga po namin, yung unang encounter ko sa kabataang makabayan is the Foundation Day of the PUP. Kasi tuwing Foundation Day sa PUP ay nagkakaroon ng lightning rally na kung saan ay nagtatakip ng muka yung mga kabataan na mga membro ng kabataang makabayan at sumisigaw na sagot sa kahirapan ay digmang bayan. Na sumisigaw na ang kabataan sumapi sa New People's Army. So... Sa loob po mismo ng PUP, nakita ko yung ganitong sistema at sinabi ko po, hindi pa po ako member ng Kabataang Makabayan noong mga panahon na to. Pero dahil araw-araw uh, kong nakakasama yung mga nag-recruit sa akin si Angie Moreno from the College of Communications ng PUP na nag-recruit sa akin o nag-invite uh, nag sa akin na kumandidato bilang student council ay dahil araw-araw ko siyang nakakasama sa pangangampanya ay nakilala ko siya na isa siya doon sa mga Uh, sumisigaw ng mga panawagan ng kabataang makabayan sa pagpapasapi sa mga kabataan sa New People's Army. At simula nga po noon, dahil compromise na, dahil nakita ko nga po sila na nagrarali at ganito 'yung mga binabanggit, habang nagrarali ay wala na po silang choice kundi i-engage na po ako sa usapin ng uh, digmang bayan sa usapin ng uh, kabataang makabayan at Uh, binigyan po ako nung, pag nung gabing din yon. binigyan po ako nung pag-aaral ng maikling kurso ng Lipunan at Revolusyong Pilipino na tinuturo po dito o eto ito na po yung panimulang pagbibigay ng pag-aaral dun sa pagradicalize doon sa mga estudyante at pagkatapos ito ay nirekrut ako bilang member ng Kabataang Makabayan ako bilang isang estudyante, syempre nandoon yung takot. Sino nga ba naman yung sino nga ba namang estudyante pumasok sa isang pamantasan sa unibersidad na gusto lang naman mag-aral ay nire-recruit doon sa isang underground mass organization na tahasang sumusuporta at sumasapi doon sa New People's Army. Ngunit dahil sa walang humpay na pagre-recruit at pangungumbinse na kahit anong hindi ko, ay hindi talaga ako pinapaalis doon sa cubicle namin para umuwi, ay napa-oo na lang ako. Sige, sige, okay na ako. O, hindi na muna ako pipili ng alias ko, uuwi na ako, hinahanap na ako ng nanay ko. So ganon yung ganun yung way nung pag-convince nila sa mga kabataan. Talagang hindi nila titigilan, gagawa sila ng iba't-ibang Ah, uh, dahilan para mapa-oo niya yung isang kabataan. At yun nga po, dahil nga uh, ayoko na pero dahil sa lagi nilang binabanggit, isa kang student council, isa kang student leader, dapat kang mag-serve doon sa uh, karapatan ng mga estudyante. At yun yung lagi't lagi nilang ini-engage sa akin para uh, mag magpatuloy doon sa uh, magpatuloy doon sa pagbibigay ng educational discussion at umattend din sa mga A uh, educational discussion na dinidiscuss sa aming mga estudyante. Hanggang sa later on nga po, ay naging tagapagsalita nga po ako nung kolehiyo namin, yung College of Accountancy and Finance. At uh, binigyan din po kami noong a uh, year 2014 as December ay naglalagasan na nga po yung mga members o unti-unti ko na nga po nakikita nawawala na sila. So, dahil meron na akong introduction doon sa pa, uh, pagiging KM ko pa lang ay pinaliwanag nila sa akin na kailangan talagang mag-NPA dahil ito lang yung sa magiging sagot natin doon sa armadong grupo nung nung government which is the Armed Forces of the Philippines na nga daw po. Year 2015 ay nag-decide na po ako May nag-design na po ako na sumampa ng New People's Army. Pero yung mismong collective ko sa collective ko sa College of Accountancy and Finance sa 5th floor ay hindi po sila pumayag na sumampa ako sa New People's Army dahil nga daw po sa kadahilanan na uh, wala nga daw pong tatao o wala pa po silang mag magkakaroon ng kakulangan doon sa recruit o doon sa organizer sa loob ng pamantasan. So yung ib Uh, ang nangyari ay pinasampa po nila ako, May 5, 2015, ay pinasampa ako bilang candidate member o kandidatong kasapi ng Communist Party of the Philippines sa Office of the Student Regent. At uh, doon po, kung sino pong nag-recruit sa akin para o nag-invite sa akin para sumali ng uh, student council, yung nag-invite sa akin na sumali ng anak bayan, ay siya din po yung nag-recruit sa akin para maging member ng Communist Party of the Philippines. At yung pangkalahatang kalihim o yung sekretary, yung pinakamataas na posisyon sa isa sa PUP, ay uh, yung sekretary ng Section Committee sa PUP ay from UP Diliman. Siya po si Ka Lucas at uh, siya po yung nagbibigay ng mandate sa mga members ng uh, uh, Communist Party of the Philippines sa PUP. E eh di, Dumaan yung mga panahon hanggang sa uh, 2016. 2016 ay pumunta yung yung mga sundalo doon sa aming pamantasan. Ah uh, kung maaalala po natin ay kumakalat nga po sa social media na nagrarally yung mga kabataan para palayasin yung mga sundalo. Before po sila magrally noon, ay ako po yung tinask nila para mag-intel doon sa anong IB yung pumasok, anong infantry battalion yung pumasok, o anong kumpanya, uh, o anong unit, at uh, ano yung reason kung bakit nga po daw nanan doon. So, para makakuha ako ng mga information, nagpanggap po akong media. Katulad po ni Ka Ivy, ako, nagpanggap po ako na member po ako ng student publication ng College of Accountancy and Finance, yung The Paradigm nga po. At uh, kasama ko pa po noon si Ka Alem, yung ating former rebel na nandoon sa Mindanao ngayon. At, siya po yung kami pong dalawa yung magkabadi sa pag-alam ng information kung bakit nandoon yung mga sundalo. Kaya nung panahon ng rally, noong 2016, sa pagpapalaya ng sundalo sa loob ng pamantasan, ay uh, wala na po ako noon. Wala po ako sa rally dahil makukompromise daw po yung security ko. So, uh, ayun po, yung mga, yun po yung mga ilang significant na Uh, pagpapalayas sa militar pero kung bakit nga daw po ay dahil nga po may binabanggit sila na PUP DND accord na kung saan ay 50 meters away dapat daw yung mga uniform per, uniform uniform personnel mula doon sa PUP uh, so natatandaan ko pa po kahit nga po yung SWAT ay nung nagkaroon ng operation yung SWAT na huhulihin nila malapit sa PUP Uh, kinwento po siya sa akin nung isang pulis habang nakakulong ako sa Northern Samar. Sabi niya, ay member siya ng SWAT na kung saan may hot pursuit na doon sa uh, malapit sa PUP. Pero nirali lang daw po sila nitong mga estudyante at hindi nila, at hindi pinayagan na magkaroon ng operations. So, ganun po kalala yung yung ah uh, pagdidikta ng Communist Party of the Philippines doon sa mga estudyante, doon sa kanyang mga pwersa para palayasin itong mga uh, uniform personnel sa loob ng pamantasan. Pero kung bakit nga po ba nila ito ginagawa ay dahil sa gusto lang po nila na protektahan yung uh, ginagawa nilang mga pag-aaral ng mga sub- uh, pagre-recruit ng Communist Party of the Philippines sa loob ng pamantasan. Dagdag pa nga po dyan, kung maaalala po natin, ay nakasama ko rin po yung mga uh, spokesperson, yung National spokesperson ng anak bayan nitong nakaraan si Alex Danday, si Alex Danday na best friend ni ka, ni Francis Ern Mariveles, isa sa mga nawawalang anak ng mga magulang na nasa hands of our children na nag NPA na nagsasabing NPA siya sa Northern Samar at nakasama ko po mismo sa Northern Samar. Eh di kasama rin po diyan yung iba't iba pang mga kabataan from different universities. Ay habang nasa nasa loob pa po ako nung uh, area yung kinikilusan ko bilang NPA, meron po ako nakasama from the UST, University of Santo Tomas. Meron din po ako nakasama from UP Manila, from UP Diliman, at uh, andyan din po syempre, yung, pa, yung kung saan po ako kumilos dun po sa PUP, ay meron din po ako man nakasama si Karen May Diaz and si Francis Ermeriveles. Hindi, ilan lang po ito sa pagpapatunay na Uh, hindi hiwalay yung issue ng recruitment no sa loob ng UP. Hindi lang yung UP yung merong uh, issue ng recruitment ng Communist Party of the Philippines. Hindi lang yung uh, UP yung may issue ng recruitment ng NPA. Kundi napakarami pang mga... Napakarami pang mga um, universidad, private man o state university ay nagsasagawa ng recruitment. Year 2015 na kung saan ay pinakat din po kami o uh, in-area din po kami, summer area, kung saan yung area namin ay uh, sa university belt. Ako po ay nakakapasok ng University of Santo Tomas. Ano pong ginagawa namin? Ha, taga PUP ako, bakit ka nakakapasok ng University of Santo Tomas? Nakakapasok po kami doon dahil yung collective ng uh, University Belt o yung section committee ng University Belt, ng University Belt ay binibigyan kami ng mga uniform na pang-UST. Tapos papasuotin lang po sa amin tapos papasok na po kami sa universities. Kung hindi po kami papasukin sa isang gate, try na naman sa ibang gate hanggang sa makapasok po kami. At yung area ng kinikilusan namin dyan ay yung uh, waiting shed malapit dyan sa College of Engineering. Marapakarami, marami din po kami mga na-recruit dyan from the College of Engineering sa UST at tinurn over namin sa section committee ng University Belt. Na ang recruitment po na ginawa namin dyan ay anak bayan.